sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaika ya Habiballah. Isa mga ito kami na gira mo nila na pinapindido namin na sa muling mamay sa mga giling na pwede kami ro sa timbangan, palibot kami sa ayong, pagawa kami ro sa bundaringan, tamamang sa paraba, tamasagan na sinagoryo pagdasalan sa or ro kami tapar sa yung bayang na pindido so nabi ya Nabi salamun alaika. Gitu. Kenapa aku mempelai kamu? Pero pun jangan Islam tidak kayak yan. Nanti tinggal sama kinibuta mo Nabi. Tatanungin ka kay tabaya ini surat Ibn Kathir. Si Ibn Kathir namanya kalanda mufassir. Kaya mga riyak maya, mga ustada. Nah ini surat yan. Pat amasa atya pakakuris o iblis. Paganayon na suketang kadaun wala sa pimurhan sekalian. Namanya kakuris sa mga kalanda. Ikadua na suketang kadaun wala sa pangulong sa dunia. Namanya kakuris sa mga kalanda. Ikatlo na suketang mau masak mau didan Nabi. Namanya kakuis sa mga kalanda sa Muhammad eba iblis. Ikapat na kanya ko iturun sa suratul Fatiha. Namanya kakuis sa mga kalanda suaya mo na iblis. Na ino to. Katawan yan na kaya pasangan ko kinibutan mo Nabi. Kuriyan yan na kaya kinibutan sa Nabi na bangat na di alin na nabut ko. So Abu Lahab, Abu Jahal na piya ka narakawal na. Nauman na mo gawin na tantua ikilutan sa siksa na may mo masuisnin na bumukaan sa siksa. Tira na ya Allah na inuwa gunati sumiksa suabudyan. Aba pa unabi. Igira isnin. Tiya na suabudyan na kapir mga pikapir. Ugin na igira isnin na isusuluyan kay katawan yan na gitu sugaw yakinin buwat ang kupakiwata yan na Muhammad. Ayaw mo, napiyangan na nakakota na girisnin na pakalibig. Ayaw punubas kayo masusunuri girisnin. Ako nga ito Muhammad. Uriyan yan, namiyakaw ako na panganganak ko sa di ka masusunur kayo pagbunga ko na raka. Astagfirullah. Na. Samanto na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kaya sakitan ko sa karatal mo. Amikas kayo putay. Lagi ako na pengganatan sunnah yang ada disebut dan ini aku na inadin yan na inabidarin na as-salah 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 yang katulun yan ito mga doy susambayang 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 bagaimana ito Ritanan niyo susambayang tordukano melima waktu kajianambo ikasabapan sakapakaneng gawur kano usakaratal maut sama nutunawa kan ko sa di katerang-terang nasong pa din ko sa di katerangan. Oh, di ka terang lagi itu bisa ke kuaniro. Tidak apa dia? Sambayang. Lima waktu. Prayer is the communication between the servant and his Lord. So sambayang lagi itu di kapang bitir yung urit panagusutugan yan. Basta kemudian kahit bitir ka semua na sumbayang ka. Kapag makinig ganyan. Mga pasal ka na udah semua ka na pura-kalaka. Telupur aku telu subhanallah, telupur aku telu alhamdulillah, telupur aku telu Allahu akbar. Nah, kenapa kau la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Tapi saya pasalian berarti apa ayatul kursi. Pasau rasul tu nasi dari surga. Na ya mudang kau kapag asul na kaita kamatay. Allah
Isa mo may ito ako, pitaluarkan, sa po da, isa lang din lang namin mo siya taon. Kaya mana ako wata. Ay nakapkiliw na ba ako, meron sa matuwa. Namin mo siya taon. Na ibang siya taon na sa kataw mamamuntod. Aloks. Pamatigino stagna. Iya isu po yung tanag, yung pinitali kibitere ng wala. Ino ako nga din bugisa ng wara, pagkakontahan ko ron. Nalaga na ko akala, natiyak na ko ang kasupulpin, nakaka na kami surat. May pigaran mo, sugan di ko pagka na ayang kau nagpengka na kami ni Puro akasudin kami pisuga. Kinuha niya mo kami niya. Kinuha niya kapulpin. Ito na tiginin na buwan. Ito na 3, 4, 2, 4, 4. Matatantang, pinamata na kaya. Tiyan nga da kano to sabda. Tunaw-tuwa na buwan. Tiyan na 3, 4, 2, 4, 4. Ato na yung maanaw to. Tiyan na eksklusibo ng wala. Ato na ito, anong buwan? Talura ka at magarib, patra ka at aisa, dura ka at subo, patra ka at luhur, patra ka at asa. Meaning, asara nila libre mo akto, na 24 hours na always on the way, swallow ta'ala. Upang maginag ka niya mo 24 hours. Sana nila libre mo akto. Natigina, sama na ba tigina, ustad na, madamag mag-uorsay niya no, anak ko sa inyo ba? Tiyak na mini more call signs. Tinamay na to. 99 beautiful names of Almighty Allah. Siya po lang siya Asmaul Husna. Di call sign. Ayan ninyo di, sadda. Pagmamali na kaon, naroon kaon na yun. Kaya kinakala na kanali mo. Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Raufu, Ya Mannanu, Ya Hannanu, Ya Wadud. Tinayin na ko. Kinakalan yan sulit mo akan. Mga malaikatang na. Baka umahaniron sulit mo akan. Kaya kinakalan ka na rizki. Ya Razzaqo, Ya Razzaqo. Kaya kinakalan ka na ilmu. Ya Alimu, Ya Alimu. Kaya kinakalan ka na siap. So kasiyapan yan ka? Ya Hafizu, Ya Raqibu. Matanang ina, true story. Kung yung mga taban si Duterte, may na managta na ngayas kaniyan na maranaw. May pigilan na so Ramadan na sumunga koron. So may mga koron sa Davao. Ayaw ta pikiri ko na isang na sa organisasyon ng mga imam, mga khatib, mga bilal, sa kami may organisasyon ko 2010. Ay maranian na Al-Masajid Philippines. Ay mga umausad na kung may nagkakapulilis ka na tinak na biya ka bugubungan daw. Na may kami nibudugot na may kaplanis ka, may katanong-tanong na tina, na mga di ka ako kaya nan. Tunab siya na nanagamihan na labing sa kalasan. Eh dapat yun. Nagyaya. Di ka lang ni Randy, ito na nga ikadasi sa Manila. Ayun kaya flight, kaya sa Manila. Di ka naway. May agay kami. Naman, di pagiga. Di ka na di kami gingaga. Kasi kami nung pagagawin na sa lalan. Naramagan ito. Ay may ka pa masaban sa Land City na kaya platang kami. Bayo sa pagdaan namin. Siyang din sa extra. Dua renat na kaya platang man. So inisabig na yapan niya sumihaw. Di ka nasama yan na siya ka nung pagayga. Di ka na-update, di ka na po na mahanusiga. Akala niya daw katanusi. Di ka na-tipinay, pelat lang. Pelat lang ay ayaw. Sabihin ka pa sa pelatan daw. Na magiga tanusi at yan. Di ka na-away. Di na di. Insa na po ako tanusi. Ay miya, susumiyang baka na laro ang mga kaywa miya kaudaluda ka na sana. Miya at street so mga karsadaw na miya mga blab-blab. Narawami na pa sa salpi. Pero kapag hindi. Natira na doon si Mapiaw. Tira na mawa ko sa Franset, hindi ka po panagdi. Kaya sa tambar siya na kaya pelatan. Siya ako sa uriyan. Sa naamay ito, nasaka. Nato na isuwa na, di na rin sundar. Di na rin pangaturo. Na yung di na rin na, Ya Hafizu, Ya Raqibu, Hey
sumisiap tunggu na wallah kajut tubu ijimi iterun na ipun sa Bansalan City na taman sa Parang Maguindanao na purarga kami sa Rigura Kararga o di Plat sutra kami na ibawa kami sa Parang na siyang biyan so tire kami ang masa kami sa Bugwa tire sa Timan na siyang biyan na biulte na pito mo niyan pito Timan na lubunian na da magda mutra abus kami yang daun po na musang taya hafizu ya raqibu ya hafizu ya raqibu Moro Islamic Liberation Front na katawan niyo wa isad na ruminitan kirang kusirun sa slupanong na yan nagyang makagiling aman na may agad wakatiba kayo makagiling na yung mana na yan na sumanga kumandaron na ganda-ganda na yan ay ako na mapaya ka pa kitib kapag impunuan na mina nangagkaso Asmaul Husna. Nakikita ko na di ganit pag-itib ka na sada ka na matatrigger na kanidapat mo Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Di ka na inuari ito. Tira na sa tima ng aran wala na sa tima na malaikat at tumutungun na mabalas ka na miyapad ka at tutunggu na mga malaikat at tumutunggu sama na pira-pira lang at ka sa nasyo pulang kusyaw ka na naman tapamasad mo mo sa rino kaya mo na yan na taloy ka suliw na mo kabubulin niya na anak pa mga kaniyan Ya Hakim dia membuat yang mana yang tak kaya ko na nga kaya ka mga sakabnar di ka pala kayo sumusatyan uli na sikap sumulwa na yung tinanong ko na ya muntakim ya kahar ya jabbar as-samawati wal ard at taniman ko na may asugot na murha mo to minggu wala karena di pala kayo sa TRO dahil si isa judge marumi no temporary restraining order yes wala ko kinakala ka na yung katiyang nakabunga sa pangangan niya Nur anta Nur na ala Nur kaya masendaw maniliyaw ko mga sisendaw Nur di ka ito na yung mga ano to hindi niya yung betul mga loks na kakasi bunga kasi ka ay ang tilo nakakuliw dala na Nur dahil tumbagay sa sendaw bugyan mo ka sa sendaw naupunta rin mga sendaw para masindaw ka din yung ngayon light porque anak yang usia tahun anak limon pemilik kelas bisubra kayak tina umangan kaya mulai tangan suka beda tina bisubra umangan kaya bukan diri aku anak yang kakasih dia kenapa tak langsung tak bila di mga kasih bila nama tuh di mga kasih bisubra kayak tina tuh malu kaya ka dia na liga pag albay ka mo maswakto na sumsa pagabdas na sudah masjid nakatesod niya di Itero اللهم اجعل لي في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وفي لساني نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وتحتي نورا وفوقي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا سيبوتي من هذا الإبرار آيات dia kung kasasiduhay kadang ko Allahumma da'li fi qalbi si kupusuan fi sami kanagahan fi basari kailahan fi lisani kudilahan fi lisani wa an yamini sa kawanan ko wa an yasari sa diwangan sa kababaan ko sa kapuruan ko sa unaan ko sa talikudan ko tapi kalang kasidaw arimano tuwan lautana di kami kasidaw ini yung yan naman natin na waja'al li nura nang bulan kapan sabi ang kalalasin dawar ka hadis inanin niya pa naman waja'al li may panapidiran na waja'al li nura nasaan dun mismo na balaya kung kami ang kasinda-sindaw tadi mana kok kan atau na iboto na mo to ha na
Talang nakasuulan na di ka di naggilaw tiya ko sutiya ulan. Kakaida kan suka ta idug Fatima, kakasya kan suka kasih Muhammad, mga sibarakat. Korea na di. Nah, sama na. Nasubo yang taruh biya insyaallah. Insyaallah. Oh. Nah, kenapa ko bidiro bakal dito sa yang kami bonatiwa siya kisya dem na untuk understand itu ni nama alulut yang ay salilug. No. In general yang kami bidiro. Sumpo yang tanong. Sumpo yang katira sa Malaysia. Sumpo yang kasadar kapan kasampo ini. Sumpo yang kasadar kapan kasampo ini. Okay. Mata ko ako kubor na suga sa ano man mo rin, nayak man na checkpoint na bangkit. Bangkit. Yan nga muna na sere na kubuwi na nga bangkit. Pamalim na nga muna na kubuwi. Pero yung kinagta loks, ay nawat yung wapo yan. Ay nawapo ko, pangninta ko, lauta na mambuhay ka, yan nomor ka, nag-idunia. Kuliah dia paninta wala udah darah utana kasuhidirat tu dunia. Nah hidirat tu dunia na bangkit. Namanya dia di pamang ni. No. Sadin sarmaot ko bangkit na pimurhan wallah. Ini pengenirok niyo ko. Sadin sarmaot ko bangkit na pimurhan wallah. Nanti kami ay katipunong mo bangkit. Yung tababayan niya alim na yung pulutul. Mitimuti-mo silang kung alam mo na mga misyonarya riasa, wisara. Na iya mo na mati mo silang na alim po sa Saudi, di mo siya na parang ubangkit. Pero kung ako ito alim, ay mato na kaya yan sa ubangkit. Ay ko na masuk ping forum, ini siya no, hirang na gulumi. O ba mga sa dunia na manusia? Sama na yan, may sakit at sa dunia o dapat masakit. Di ko nang ito alim doktor, ada masakit. Ya, siya na kenapa sakit. Nanti na ito na si masusunod zaman na yan. Di ko nang ito doktor di sakarat al-maut. Di sakarat al-maut. Tingnan ito ito. Paumat di ko nabi, suka na nakapagita sa dunia na paumat suka pagaripid, suka pa tayo mga ulama. Na hindi ka pangalip siya na paumat sumangat ako na ba mga ulama, na pumagulama. Na pumunta silang sa kukuman na saragahan. Iman to, niyang ula-ula ng tanong sa Ranawa, ayang niyatay na 20 gawin na 20 tulong katawa 5 niyatay. Mataan niya ko Allah. Sa kami may kumukuha ng pa. Namaranaw to, maranaw niya matay to. Sa buhay-buhay na niyatay siya niya sa first flight, Alim Abul Khair Alami. Dato akabuatan sa madalam. Tinudang no to, nayama na niyan na bati akong pankaya karuman niyan na dapat sa tapurong usirul sa tubaya. Uriyan yan na niya tundugi bapa Alim Abdul Malik Lagindab. Bapa niyo to sa tingin minsan, di ba? At tingin minsan ito ay Maulana Faisal Abdullah. Allahu Akbar. Ngayon ipaga meron umaras sa Maguindanao sa Dalmatapurog na pito ng kadoks. Na isa ka merong kadok sa Tigos, na isa sila ng kadok sa Mulok. Mulok, na Mulok ka pa sa luto. Na sila hindi ba pa paisa? Na miyatay. Sidang ngayon yung mga pirato, inasip man si Alim Abul Hasan Umpa, Punaw. Aba pa kami puno to. Na miyatay man, siya pinimiyatay sa Bacolod Grande. Hindi mo ba ito? Yang Alim. Natigalim! Sa mali, bakit na mga tawa, di mo magulama, kanabulama, O di ba ka rata na mito makurong sa 5, besa 10, 20, 30 kataw na 30 na kurong. Matan din. Kasi niya kalanda niya kaukit sa mga frequency yan. So frequency na para po mga ko sa alim yan, nasa na mga ko sa mga local station na mga piyapiyang po kapumansyan. Assalamualaikum. Guru abay! Guru ka. Ano mo na natin ilang mamatay ka balsay? Assalamualaikum. Dati man naskat ni chairman sa Islamic Affair. Na may chairman na di mangita sa frequency.
Matan. Ibut ko Allah na bilang na ito, akabakang sirap siga. Uy, nakaliya to sa kagay nakapaginasan niya. Yes. Dapat yun. O kung natin kung nabi may layas o mga tawag isasambay sa masjid na di panaluwaan. Na paninimu ka kang bangkit na niya. Yang udah sarang naman tapi ano ba? Udah. Jadi ada yang orang makan telur dah. Aku budi paman kewa sudi terobe. Opo nanti kung nabiji, nenito rin nakapa. Andai kan pasisi inomay, natitimukan ng bukit na niya. Yan napasan udah. Yan napasan. Sama na yan, naustod na rin. Di sekaratan mo niya. Di sekaratan mo. Nah, ayam mabiasi. Bertanu dan baka bergerak sulitan di kaki Ginoy. Jadi dapat yun. Ada di makap mo musadira. Ibu tadi Allah. Ayam buah ukit tanu lagi. Tapi teruk nabi. Ibu ku Allah di kanu dun makasul sa surga o di kanu mga parateya. Na di kanu dun mga parateya o di kanu Ginoy. Napaka bergerak sulitan di kaki Ginoy. Ya no mau tutupan na tanu. Yang sip-sipot. Yang kayak ranau. Nah yang mana yan na dengar pengen superhuman being in the Southeast Asia na sumura na waguyanon. Ino to, sa mana pos dabi putu-putol na pagkagiling nuto na para anamatok nakataw na kanaba makaisa-isa ugudan niyo patalo, lima, enam makabusa tao. Korek eh? Namdig na may tanong. Sama bro, namnalaw ninibulu ko din na ipag-istorya. Now that is my final recommendation. Si Brigade Commander na kiyang tanong. Kiyang niyo, akalias kano yan, na isusuda yan, may pululuma mo kaya. Imanto na mirata, ginawa tanong sa kiyatari mo on Allah. Na inikapulitan ng kaya mga wata yan, mga pamilya niya. Nakagiyang may benar, kaya rata inawatan na tumay na buktan siya na pagaming korhan. Ayang palagi na kamukano na inutan ulit pagyo na yung may lungkos sa muna yung na ikhlas ko Allah rinilaan tanus kanian sa taruto. Inshallah. Rinilaan tanu apagaritan mo yan. Rinilaan tanu awatatan mo yan. Rinilaan tanu alukstan mo yan kukilukson. Sa taruto. Namun na iman dali na ngay awas yan kay Commander awren yan na nilaw si mga rinila. Ang tiro ka, buti naman na soko, ano na, di ko na, dadaro to na, ito na, declare tano, rinilatan mo. Inshallah? Inshallah. Na, rinilatan sa kanya na may ka-guri na di ko kataon sa ni mo na matayos ka. Na uskay mo na di sa kang na di ko kataon sa ni kukwera na alimaw pumagusay. At ito tukong to, di ba? Na, kalpa na kung asisiyeta, no? Rinilaan tanong niya tayo to na ino tayo iprilila ya mau ya piyo inshallah marilila tano oh pangalipatan tanong so mga ragawar bimban sa daramyang auna miyang gulawla saya nambal tani mato na sudah no sa mga mawin na sayun sak ay mga inakala kaya nakala wala sa kakuwang kakuwang ta'ala inshallah ikasuy tanong so kabagro Bidaro na biya ba? Ano ka napukulan ako asusay ang gulolan niyo? Napakabulbul rasul niyo ni kang gigilaw eh. Tigilan na yan, Rasulallah na ko na. Tinapamagulawaan niyo susalam ko pagiltultan niyo. Nagilan na nga pasan ka no siyo ko yan, ang muling kano, asul mo niyo kano sa masjid, na pumungus kano. Tigilan na kayo kaya minibugo mga alim na pangarata nilang unanan. Haramanan, haram. Bida ko na na. Bida. Kuri ka na na bida. Kaso na di pumumusira ang minggo maling ataw. Ino to, nakaiso mga sahabat na pumamasiran sa masjid na yung nalambo kapag pumusira ng matipong kamatan. Yan ay amaran na kaya kapag kumain, nakarurukuan sa lupo. Natinidam kumukumos, nakalibig ka. Natirumuro ko sa lupo, nalipli makumos. Nakaliya para mako ang tabadas. Ay, kaso yan, nakakawa. Kawa, so kapag umusorin o kapubuling. Sa kung saan nabakumos yan, nakalawanan sa lupo na uli mga tao Muslim kung sa gawin ang salawan, na kapantay o nakapatay, as kaniyan na Muslim, na didum pakaot ng uta o naraka. Asa nakalawanan sa lupo na lima, palawanan o to. Eh dapat yun, may nagtano to. Na may nagtano to
na, di ka na po titig na sa mga pagkuwi-kuwi na kumukumusa. Ano ba yun eh? May katanong-tanong ka may kaya nito ni Galdero, na ako sa mga kukuwari ko. Kumukumusa rin, ako din kumusa rin, bigyan eh. Eh naman tayo, sana mga ba yun, kumukumusa no na? Ha? May ako na kumukumus na masakit. Meron ka amoy na, gano'n ang punta mo. Isang lao. Isang la. Naamay na gano'n ang punta mo. So, ayaw man ini, na alhamdulillah. So, kaya ako sa kaya kumukumusyon, at tiyak na akong sa ginawa ko, stop po, makita ko na yun. Mata na kikaudangan ng kumukumus na, kumaraka ang buhay ng dagi. Ang piyaketero ako rin nalulutang sa ano. Nandinayat na tuwag lang na siya ko siyang nalimusin mo. At ikaw to sa, apir sa miyakit ito, dapat pong gusto ron na ipagkakulot. Hindi mo kagumusya nga kung pwede ka. Eh, dapat eh. Yan na ni isa amada pinila sa World Health Organization si sagay ka na view ko anira na sampler iblak COVID-19 ang yan na suka kumukumos ako hindi susundua wala lang oh my God yeah na nasubo yung kataw na ilang isubo yung kataw na pakatutugutaan niyo so mga ting-ting o kamarain niyo ino to na kayo di mga tutugutaan na pugugit ito sa mga mata asaytan na binasa niyan so aman ulit sa sambayan. May mga masira na tira na 1 meter aniha. Social distancing. Na misyo mo yan, ataw na 1 meter aniha. Di tama na view mo masayta na pagkakit. Masakit ito pa na. Nakabang na ito bubuwa may titin. Ay kaya di rin negatero. Asakan na sudir ka na rin matao. Kaya programa ko man ini tadi kung paganay na dari day kuwira ng bibarasan para na piagalilan. May nalilang na dari day ko pagnawa. Ha? Nabo dari day ko pagatuka. Na dari day ko pagnawa. Imanto na maranaw di mada. Di mada ko agama, di mada ko ingat, di mada ko bangsa, di mada ko sumpal, di mada ko basa. Yun maranaw di mada. Im. Nah, sabi ko ba yung mga partner mo, dati ang nanay na mga bibigaritan ng isang ba. Ayaw mo, kinanglan na sumang ikhlas. Sama na yan, sa kaya pa ya dileta no ibriyid, kaya pre-dileta no, di kumukumusta no, na miniumananan ko kakuan yan na panlas ko mga ndiyo ka, tadi pangusyatan. Miniumano na may kumukumusta no, miniumano na may rileta no, miniumano na rinilaan no. Ano mo niyo, kung dari day, ayaw mo nasak na may karoon manton. Kaya madagla, lima din yung tukarwan, kamay ka di pirate, nanti di niya kayo ito. Na isa ka na, piya ko niyo piya kayo ito na. Isi ba ako kamana ako po. Kung na namatamos ka no, tagana suda na kapagpayang ulan ako. Insyaallah, na kanabay no, miyati na ko si mga soka po nan sa bakasano kaya lipati. Ayaw benar. Na dan mga pamagatuda sa oras. Anak ko ba yung unak mo na ko niyan na yung yung gatoon. Ano man ang yung ampit, isa ang yung to na iman to na basta kinanglan siya na away. Gubernador ang nasibati above the timbang, nasa ni Vice Governor, nasibati above the timbang na isad ng milyonaryo ang mama. Na kaya mo mapasad sa kambaling. At tawa ng kami na tinapanin mo ako sa mga karumang alim. Bati. So, Manila no sa Manila naroon tanong magintaw, undong tanong waranaw. Yang na, may kami so ano na biula Yunus. Kaya ko ito maganda sa awang na siya nga ba sada na may gawin na matatang hotel sudah. Kainom dugi na mga ingaranaw. Sa na marasalas malanat malang gamasok pita tirisan. Oh na, ay na mga tatarang sa tao. Inshallah, nasa din sa kapagparo. Makukuha mga reak na yan ng barang na na. At ayaw man na yan, namiyakuha mga lulutang na yan. Nasaan nakaparo o oras sa magkinanglan ako niyo, kumiyakay tweet to as samutang na ipirak no kanang ko. Nasa nagkaparo ako ang gusto orasan na inshallah na iservisyo ang ra. That is my promise. Salam markano lamon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.